Hi guys, it's JD at unang-una sa lahat, binabati ko kayo ng Happy New Year. So, ngayon ay January 2, 2026 and I'm planning to start a YouTube channel. So, I'll be using my Action 6 camera for this vlog and kahit na January to ngayon, nagtatrabaho tayo. So, unlike sa ibang tao ngayon na namamahinga lang at naka-live lang sila. But right now, samahan nyo ako, trabaho muna. Pero hindi naman doon natatapos yun. Kahit na nag-work tayo today, after natin mag-out, maybe pwede tayong pumunta sa mall or treat natin yung anak natin na maglaro sa Kidsuna or kumain sa labas. And then, may plans din pala kami ni Mrs. na magpapabunot daw siya ng underarm. So, samahan natin siya later. So, ngayon nasa rooftop ako kasi maingay kasi sa kwarto. Natutulog pa sila Mrs. at si Julia. So, samahan niyo muna ako magkape. At tumayo lang ako saglit sa work para makapagkape. So, tara, kape tayo. So, wait lang muna natin ng 5 minutes para mas mas lumabas yung lasa ng kape. So, ang gamit ko nga pala ngayong coffee is from Starbucks. Then, I'm using French press. So, yun yung gusto kong type ng coffee, no sugar. So, para buhay na buhay kasi ang trabaho natin is web developer. So, kailangan natin ng coffee para mas maging alert tayo dahil antukin sa trabaho and syempre para mas active yung natin, isip natin, high yung caffeine natin, mas mabilis mag-isip. So yun, ako nga pala si JD, isang web developer. I'm working for almost 7 years now as a front-end web developer, a professional front-end web developer dito lang sa company sa Philippines. So yes, maybe I can share my knowledge about web development some other day and pwede ko rin kayong dalhin siguro sa office. Kaso nga lang kasi ngayon naka-work from home ako. So yes, sabay lang muna tayo. And ngayon, January 2, syempre New Year. Most of us naka-work from home pa talaga. By Monday pa, January 5, dun pa lang talaga babalik yung namin, on-site namin or sa office. Also, I'm using this camera DJI Osmo Action 6. So, tinatry natin siya. I'm shooting 24 fps, 1/50 shutter speed. So, yan? Para magkaroon tayo ng motion blur. And 4:3. Try lang natin muna yung ganitong aspect ratio. So, I prefer talaga is 16:9. Pero try natin to. And then, ang gamit ko hindi ako magko-color grade. So, I'm trying to set up this video na hindi kailangan mag-color grade. So, ang gamit ko ngayon is yung default film tone, which is WT ng default film tone, or may preset si DJI na mga film tone. So, I'm trying to use this film tone WT. Shooting 70%. So yun, I think okay na yung kape natin. Try na tayo, magkape na muna tayo. So ito, French press, gagawin mo lang siya. Kasi malalaki yung nito sediments or yung niya, grains. So pinupush natin yung mga coffee sa ilalim, yung mga tawag dun, granules. Then kukunin lang natin syempre yung pinaka coffee. Ayan, ganyan siya. To? Brewed coffee, no sugar yan. Pure lang. Yan.
Pabunot ng kilikili. Oo. Second floor po. Kaliwa. Naalala niya agad eh. Ganun na siya. Mag-lay bears. Kaya mo ni Julia ay mag-iikot-ikot. Daming sumasakay ng train. Julia, do you want to ride the train? Gusto mo mag-train, Julia? Gusto mo mag-train? Punta natin yung dinosaur. Wow! Dinosaur! Sabi mo, roar! Wow, Julia! Dinosaur! May dinosaur dito sa SM. Daming tao sa Tutsuna. Ano muna tayo, mag-dinner muna tayo. Mukha niya. Ano ba yan? May isipon niya. Didi ka na lang, ha? Didi ka na lang. Play ka, magpa-play. Wow! Slide, slide! Slide, tara. Ika. Picture si Mami.
yun.